Yan. So, ayan guys, good morning. So, ayan, mayroon na naman tayong buyer ngayon. Ayan si Sir Libby from Lian, Batangas ulit. Nagandahan siya sa ating GM na 800. Ayan, GM 800 watts. Kaya bibili siya ulit. Ayan po. So, ayan guys, kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. At click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga video na natin. So, ayan po. Testing natin. Yan po yung kukunin niya ngayon. PA-15 500 po. Tsaka, ayan, Gm-800. So, ayan, testingin po natin yan. So, ayan guys. PA-15 500 na live. Yung price natin yan is 2,000 po. Ayan, 2,000 yung isa. Tsaka ayan. Yung bestseller natin ng Grandmaster Gm-800. So, lalagyan natin ng wire at testing natin yan. Pang ano lang. Wait lang. Ayan, testing natin, dahan-dahan yan. Dikit mo yan. So, ayan, okay na. Balot. Ano, 1.4 isa. Oh. Hindi tama, kahit yung magbigay sa akin. Sabi ko, 5,000 lang bigay ko eh. Sige, mas bigay! Kuha! Kuha pa natin.
listening to DJ Red Roar Remix Exclusive. You're listening. DJ Red Roar on the mix. Opo. Initiating sound check. Preparing and initiating base tech.
7,000 na mga to. DJ Breakout.